trip. So ayun, na-welding na natin itong wall mount ng trusses natin. So yun, naputasan na rin. Ito yung brace ng isa, nasukat na rin natin. Ito mga wall mount na welding at saka naputol na rin natin. And kakabit na rin natin siguro bukas dahil nakataas lang ang ulan and hapon na rin. Panoorin nyo na lang guys. So ngayong araw magpipintura tayo ng zipper links, no? Yan yung process natin. Sige, samahan nyo ako.
welding naman tayo. Yun, after how many months, nakabili na tayo ng yero at saka isa pang zipper para dito sa brace. Samahan nyo na akong gagawa.
i-full weld na lang natin lahat tapos kakabit na tayo ng yero. Sukat naman na natin so 6 yun. Baka sakto na yun, sana. So yun, na full weld na natin. Hindi na natin na video kahit kasi lobat na ako kanina. Tetesting na natin yung durability, kung matibay yung mga zipper lines na ginawa nating brace. Yan, lalambitin na natin to. Tapos na, mag-yero na tayo gamit ang tall sand. Yun sa mga tools po na ginamit natin, ring, pwedeng flux, pwedeng MMA. So yung MMA is yung stick weld and yung flux is yung TIG weld na gasless. Sa grinder, Tolson 750 watts and drill na Tolson 650 watts. Lalagay ko na lang yung link sa description. Sana nagustuhan nyo.